Samahan mo, tulungan mo lang sana ako. Ano yan? Tulungan mo lang ako rito. Matanda na ba? Oo, tama lang. Masarap eh. Ilalagay ko kasi sa kwanto, ilalagay ko kasi sa igado ko o ano. Yung pinano ko lang, binlag ko. Ito pong ilalagay ko, luluto ako ng igado. Fresh siya. Chickpeas, no? Chickpeas. Chickpeas ba? Oo, matanda na. Mas maganda ilalagay ko sa yung gamitin ko kaya binlag ko lang. Kasama mo yun kahit maliit. Masarap yan. Bukas ko iluto yun. Ano na talaga eh. Ano na, matured na, kaya maganda. Yung iba, hindi mature pero pwede mo na rin ilagay. Huwag mo na isama kung masyadong... Ito yung masarap nito, matamis niya. Ano? Pod peas. Peas at peas. Oo, yan yung inahalo ni Merwin sa ano, pag mag-bake siya. Yung batak niyan. Okay. Ang laki oh. Kaya nga, madami yung matured na, yung matitigas na talaga. Lagay natin sa ano natin to, sa higado o kaya minudo. O kaya fritada. Luto ko bukas. Yung mga maliliit, huwag mo na isama masyado. Maliliit masyado. Si Shernico ang kasama ko nagtatanggal ito no. Gusto nila yung ganyan mag. Tama na, malis. Sige, kunin mo na yan. Ayan pa oh. Uy, oo, matandaan na to. Kunin natin dito. Kaya halo ko sa igado. Igado na ang matulog. Luto tayo ng igado, style apritada. Lagyan natin ng chorizo. Ito yung chorizo eh. Iwaan ko ng chorizo. Sama natin yung chorizo na yan. Sama natin sa gisa.
sa sauté. Sama natin yan. Makaligo muna. Lagyan natin ng konting pampalis ng lansa. Lagyan natin ng tinga. Marinated na yan. Yan, marinated na yan. Overnight. Mag-start na tayo. Igado style apretada pala. Ito yung chorizo. Lagyan natin ng tomato paste. Huwag masyado. Para lang mag-isa. Pumula lang ng konti. Pumula lang ng konti. Ayan yun. Dahil sa yung chorizo na nilagay natin. Tsaka yung tomato paste.
Bigla kang tumatahimik. Hindi ko alam kung ano sikreto mo. Wala na nunutakan sa bala. Ano yun? Igado. Ikaw po. Hello, baby. Punta na naman yung ibon ko. Dito mo na naman ako. Lagyan ko ng sabaw konti. Tingnan mo. Nakita mo na naman ako. Lagyan ko yan ng sabaw ng konti. Tingnan mo na muna sandali. Ayan lang. Oh. So, bago ko ihulog yung patatas. Oo. Kunti lang, kunti. Kunti lang kasi lulutuin mo kayong patatas. Nakita mo ako? Ha? Kain ka? Ano gusto mo? Chicken? Chicken liver? Chicken. Okay. Kanina, ikaw ba yung inaaway ng balakang? Ikaw yung malaki. Ikaw yung nangaaway na ako eh. Ikaw yung matakaw eh. Oh. Saan the other one? Where's the other one? Oh. Parang ano ba ito pa? Ribs, spare ribs. Parang dyan po. Hindi ko dapat baboy ang igalo. Igato nga yan, baboy. Bakit ribs? Ribs na baboy, tsaka laman. Ito ba naman yan? Di mo alam. Wala mo. Labas ko na ito ha? The fish? Or not yet? Sige, labas ko na. Labas na? Labas ka na. Pwede ka magbaon nito. Nabaon mo ba yung kanin mo? Makain mo ba yung baon mo? Tapos binaan ko ito. Di ba tinapay, burger? Oo naman, syempre, no? Masarap tinost kong maigi, tinapay. Oo, toast mo maigi. Toast na maigi. Bago mo i-microwave yung cheese Oo, at saka isang yung burger, minuto. isang minuto. Nakuha mo ha? Ang sarap pala i-toast yun. Hmm. Ang masarap kasi na igato, mga lakay. Yung igadong Ilocano. Yun yung may loin, pork loin. Tapos mayatay, may isaw, atay, isaw, kidney, yung mga laman loob ng puso ng pork. Yan po ang masarap na igado. Yan talagang... Sandali, hiwain ko to. Masyadong malalaki. Sorry. Hiwain ko lang. Masyado siyang malalaki. Hindi maganda sa mata. Sandali lang yan. Hiwain ko lang. Yan na yun. Medyo... Tignan nyo. Di maganda itsura. Lalagyan ko na lang yan ng suka. Siguro mga 5 tablespoons suka. For the meantime, ihulog na natin yung pan natin. Yung fresh pan natin. Fresh yan. Tama lang ba isa ba? Tama lang siguro.
Igado, apretada style. Yung ating kunting tubig. Masyadong umano. Lakasan ng apoy. Titira pa, ilagay na natin lahat. Fresh naman yan. Eh. Tama lang ba o kulang pa ng pan? Lagyan pa natin. Bago natin sukaan. Niluluto na lang natin yung huling. Contrast natin na suka. 1, 2, 3, 4, 5. Ang igado po, laging may suka. Lutuin na lang natin yung suka. Dahil sila. Iyan ang igado nila. Lagyan pa natin ng konting toyo. Parang piyesta na naman. Okay, let's eat, let's eat. Let's eat. Patayin ko muna.